Bato. Bato. Oh. Kasi nakatalikod eh. Ako, nandyan na pala yan. Opo. Oh, bakit gabo na to? Lagi ko ng bata. Matulog ba? Gising na. May bumabakan na yan. Hindi ko na, parang wala na akong napansin. Wala ko sa napansin. Wala akong napansin. Alas 4 na. Bakit daw? Dapat nakalagyan mo. Hindi nga yung dagang makulit na kot ng kot. Wala na po eh. Lumaki na nga siya. Ayun. Ayun. Mamaya ako na. Mamaya. Okay ba to? Di pa ba sila yung dahil? Hindi na yung kakain si Gab. No. Anong-ano talaga sa kakaselfon eh. Masabi na siya pag-ugusin siya. Oh, Jackie daw. Wala nang pera. Saan na yung gunting? Saan yung gunting? Hindi na. Sana yung bigas umabot. Oh, lasa to. Wala na. Lasa. Ba't umiyak yan? Napakasutilan na. Wala na. Anong ginawa niya? Bakit ano? Ano siya? Sino? Ika. Ewan ko kung anong nangyari sa dalawa yun. May mainit tayo. Bagong kulay ito. Ay, hindi. Nasabi yun eh. Hinaan mo nga yung electric fan niya. Kasi black minute yan. Hindi na mahigpit. Yan. Nag-chip oh. Ano lang, nagdadiretso lang. Nalos pa rin. Kasi may mga pasok tanghali magsigising. Ba't basa itong basahan, Michelle? Natapon ng tubig.